Anna. Anna, come here. Anna. Hey. Hey. Come on. Come here, oi. Abba. Hi guys! Welcome back to my channel, G Sensei TV. And sa mga bago sa ating channel, thank you sa pag-subscribe, salamat sa pagbisita, and salamat sa panonood ng ating videos. At the moment, nagmi-milk si Anna. So, andito lang kami sa, sa living room. Earlier, pumunta ako sa second-hand shop. The shop is called Het Goed. So, apparently, yung mga second-hand shops dito and some shops, open na siya, but then you have to make an appointment and you only have a limited time sa loob. Yeah, I only stayed for 30 minutes inside and hindi naman siya masyadong busy. So, I was able to get the stuff that, I liked. Mga konting damit ni Anna and also some kitchenware. So, papakita ko sa inyo. Strong ka? Strong? Pinapakain ko sa ng bread with letter. Wow, ang ganda ng lighting dito. Ang ganda-ganda ng lighting. Kasi, it's bright outside. It's quite sunny outside. Pero po, malamig. Gihapon, malamig pa rin. So, pag pumunta ka ng second-hand shop, ikaw na po yung, nakamask. Of course, lahat, nakamask. And then, ikaw na yung pag, may kitchenware ka, ikaw na yung, magbalot sa kitchenware mo. May papils, may din sila dun. Nakaka-excite naman po eh. 2 bags po yung dala ko. Ito siya, almost 2 euros. Yan. Rare. Kasi sila dito sa Netherlands po, sila, based lang sa mga na-observe ko, no? Pag kumakain sila, wala na silang serving, plate or serving bowl. Diretso na yung, yung pot or yung pan sa mesa. Ayan, para diretso na rin ba hugas. Wala nang maraming plato. Pero gusto ko kasi may may plato ba. Lalo't pa yung mga bisita ba. So this is almost 2 euros. It's 1.75 euro. Yan. Maganda siya, uy. Ito, may pa-design pa siya dito. Hindi ko na chinek po yung brand, no, kasi it doesn't matter naman. Basta kailangan lang namin ng maraming maraming plato. Ito siya. Gusto ko talaga na may ganito, oh. Pang like pang lumpia or yung parang lang mga deep fried na stuff. Like fricadelle, mga ganyan. So, iyan. Yes. So, kung magmukbang tayo na ganito, char. I got the bigger one and also a smaller one, this one. So, yan. Di ba klaro eh? Ganyan pala. Yan. Wala pang hugas to guys, no? Sabi ko sabi ko kay Ruth, sabi, how was the shopping daw? Nag-text siya sa akin. How was the shopping? I said, I got so many plates. And then, ito, 2 nito. I like the color. Lang. Ito. Ayan. Yung parang, pag may food na hindi masyadong masaba or may konting sarsa, ganyan. Gusto ko ganito. Ganito lang. Char. Or, pag kami lang naman 2 ni Ruth. So, ito. Pag may medyo masabaw, pwede rin pang pang rice and ulam. Happy eh. I'm so happy because I got a lot of stuff but then I didn't spend much. Palaging tinatanong ni Ruth sa akin, do you still have euros? May euro pa ba daw ako? Sabi ko, meron naman kasi hindi naman ako big spender. Char, hindi pa. Kasi wala pa akong trabaho, so wala pa akong karapatang mag-spend ng marami or malaki. Nice na. And yeah, in our town, we have 5 second-hand shops. There's another one close to our place. I think I vlogged about it before, pero short video lang yon na nasa shop ako. And then we went to another one a little bit close from here as well. And the other two are quite big. So yung pinuntahan ko kanina, and then there's another one closer to my in-laws place. I really like that place because most of the stuff donated po siya. So
And then, hindi po siya mahal. Mas mura po compared sa ibang shops as I've heard and as I've observed din. Mas mura siya. And also, yung mga ano doon, mga employees doon, ano na sila, yung mga senior citizens, mga senior na. Yeah. So, gusto ko yung atmosphere doon. Tapos marami din silang kitchen stuff, kitchenware. Naghanap ako ng ano, ng pang-bake ba. Kaso, wala ay parang naubos. Ito, may ganito pa pala. O, ganito pala. O, terno sila nito. Ito. Ayan. Nasa shock yung mister ko pagdating niya. Ang dami kong dalang plato. I really like this. So cute, kay. Look. Very nice. Oh, may mga details pa sa kilid. Sa kilid ko na sa gilid. Ayan. Yan. Dalawa din yung kinuha ko. Hindi po siya perfect yung ano, no? Siyempre, may mga nag-fade na mga kuan sa gilid yung sa design niya. Pero, it still looks good. Ana, milk dar lagi. Ito, I like this color. I only got one. Pang ano lang din siya, no? Pang serving plate lang din. Ito, yung mga finger food ba? Like lumpia, frit, hindi pang frito, pero I really like this one. Ano siya? 75 cents lang po siya. So, mura na to. Oh, yan talaga. Yung name ng shop is Het Goed. It's good. Yung, kasi yun yung dito sa ano. Ana, wacht even. Wacht even? Sama ba yung sinabi ko? Wacht even o even wacht. And I'm really happy with this one as well. Magkano ba to eh? Parang, oh, 1 euro pala to. Para sa ano namin, sa fruits namin and vegetables. Kasi, yung nilalagyan ko at the moment, ano siya, pang bread na ano ba? Pang bread na lalagyan. Pero ito, may ano na siya. Charmos! Ginamos! Oh, diba? Ka-happy naman po niya. Here to mama, please. Yung last two, ano siya, 6 na plates. Pwede siyang pang pasta. Kasi minsan nagpa-pasta night kami. Wala talaga akong mahanap na yung pang pasta talaga ba. But then, I think this is okay. Kasi medyo may ano siya, malalim dito. Not so much, but yeah, pwede na tong pang pasta or soup. Hindi, nalungta sa soup. This is also 75 cents. Wow, kaka-proud ako. I got 6 of these. Kunin ko yung ano ay tag. Yung pinaka-hate ko talaga, I'm not sure if you guys can also relate. Hate ko yung plastic, yung ano ba, material. Tapos, may sticker ba? Ang hirap kaya kunin, uy. Pero mas okay to pag ano to, pag glass. Ito. Ana! Ano siya? It's called Clarity Chess. Dishwasher and microwave safe. Oh. So, okay to sa dishwasher namin. And also sa microwave. Feel really happy when I get to buy stuff. You know, nice ones, nice stuff. But then, you don't spend so much. So, nakaka-happy. Like I mentioned in my previous vlog. Hi. Wow. Mag-wash yung mama sa hands. Are you hungry? Have you homework? Already? So, ito, oh. Kay. Palalok. Yan. Parang kinikilig ako sa mga binili ko. That's the thing here. If you go to secondhand shops, there's a lot of stuff you can find not overused. Yeah, kakatawag lang ng aking mother-in-law. She's coming over for coffee. Also, I got clothes pala din. Ito for Anna. This is 1 euro. Almost 2 euro pala to. And then, I got one for myself. Super nice ng material. Super lambot. Lalo ganito na pang ano na. Ito, pwede siya pang spring. Mahilig po ako sa mga ganitong polo style. Ayan. It's my first time to try out this kind of color. So, we'll see how it goes. Pang leggings lang i-pair ko. I got this for Anna. It's also nice for a bit cold weather. Pwede siya pang spring and also this time spring naman. So, yeah.
all in all, I spent 21 euros. Like I said, ano na po siya. Mura na po siya dito sa mga nakuha. Ayan guys, yung aking mga napamili. For 21 euros. Pasensyahan niyo yung pagkain dun. So, ayan. Ayan. Nakaka-proud. Bulaga! Usap-usap. Peekaboo! So, ayan guys. Galing na kami, nakaligo na ako. So nice ng aking in-laws kasi pumunta dito yung pinick up si Ana ng lola niya. Tapos, she took Ana for a walk. Maybe, siguro mga almost, hindi, mga 30 minutes. And then, later on, pinick up na naman siya ulit ng lolo niya to take her for a walk, mga 1 hour. So, I had enough time para maligo. So, I'm really thankful sa aking in-laws, no? Nung bait-bait nila. Palagi nila akong tinutulungan. If may time sila, pumunta sila dito to take over or to take care of Ana para makaligo ako, ganyan. Or para magawa ko yung mga kailangan kong gawin. Napapagkit ang aking anak. So, anyways, guys, yun lang po ang ating vlog for today. Salamat for watching. At please don't forget to like and subscribe if you haven't. Kita-kita na naman tayo sa susunod na video. Salamat! Doy! Say bye-bye, Ana!